sa inyo mga my friend, maayong udto sa inyong tanan at welcome back sa aking channel. Ngayon magluluto ako ng chicken with sinigang mix sa sampalok. Ayan. Ito yung ating ingredients, sinigang mix. Ayan siya, na sampalok and then chicken. At meron tayo dito ang paminta na durog. Ayan siya mga my friend. And then asin. Ito, asin siya mga my friend. Ganito lang ako gumagawa mga my friend. Ang sarap nito mga my friend. Ayan, lagyan natin siya ng asin. Ayan. At ihalo lang natin yung ating chicken. Lagyan din natin ng paminta mga my friend. Ayan. At saka haluin. Haluin. Ganyan lang siya. Halo-halo lang siya mga my friend. Ayan, ilagay na rin natin yung ating sinigang mix sa sampalok mga my friend. Ayan siya. Pag ako naglagay ng sampalok mga my friend, dinadamihan ko siya maglagay. Para masarap mga my friend pag maraming sinigang mix. Ayan. Nasa inyo kung ano. Kung ayaw nyong marami yung sinigang mix, kayo na ang bahala. Ayan. Halo-haluin lang natin to siya mga my friend. And then, pag nagkulang yung sinigang mix nyo, pwede rin dagdagan nyo. Ayan. Ayan lang siya. Ganito lang paggawa mga my friend. Ang sarap nito.
1 hour later.